Hello po, magandang umaga po. May share lang po ako about sa ubo na makati at medyo may plema siya at mahirap ilabas ang plema. So, i-share ko lang po sa inyo. Ito po ay mabisa. Isa lang po siyang nasangkap ang kailangan at ito po ay ang luya. Ito po. Yan. Kahit ganito lang po kalaki. So, ang gagawin po natin, unang-una, hugasan po natin at balatan at kayo na pong bahala na kung paano nyo i-slice po. At ito na po, ipapakita ko na po sa inyo kung paano po gawin ang luya. Gawin po natin ginger tea. Ito na po, ipapakita ko na po sa inyo. So, ito na po, lalagyan ko lang po ng isang basong tubig ang luya po or isang tasang tubig sa luya. Ito po, bali pakukuluan ko lang po ito ng pakukuluan. Depende na po sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. So pakuluan ko lang po to. Yan po, pakukuluan ko lang po yan siya. At depende na po sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. Pero sa akin, ayaw ko masyadong maanghang. Kasi po hindi ko kaya yun. So, yan lang po. Ganyan lang po. Pag kumulo na po, so pwede niyo na pong inumin. Para kung may lasa-lasa po siya, pwede nyo po siyang lagyan ng honey. Ito po ay ang ginawa ko po 3 times a day. So, yun po, nawala po yung ubo ko at pangangati. Tsaka yung plema po nawala po siya. Yan po. So, yun lang po. Kung nagustuhan nyo po ang aking home remedy, paki-subscribe lang po at paki-like na rin po. Kung may mga katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo at sasagutin ko po ang inyong mga tanong. Salamat po. God bless.